Magandang araw po, Sir Captain Kokak. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Ben. 58 taong gulang na po ako ngayon. Mahigit 40 taon ko nang kinikimkim ang kwentong to. Hindi ko ito ikinuwento sa sarili kong mga anak dahil ayokong maranasan nila ang takot na bumalot sa aming pamilya. Nangyari ang lahat noong tag-init ng taong 1984 sa isang maliit at liblib na baryo sa lalawigan ng Masbate. Noong mga panahong yon, wala pang kuryente sa aming lugar. Kapag lumubog na ang araw, gasera lamang ang nagbibigay ng liwanag sa mga bahay. Ang radyo ang tanging libangan ng mga tao. Pagsapit ng 7:00 ng gabi, lahat halos ay nasa loob na ng kanilang mga tahanan. May isang bagay na mahigpit na ipinagbabawal ng matatanda. Wag na wag daw kaming pupunta sa bundok balud kapag papalubog na ang araw. Hindi nila ipinapaliwanag kung bakit. Kapag nagtatanong kami, iisa lang ang sagot nila. May nakatira roon na hindi tao. Bilang 16 na taong gulang noon, inisip ko na lamang na panakot yon upang hindi kami gumala. Isang araw, inutusan ako ng aking ama na sundan ng 2 naming kalabaw na nakawala. Umakyat ang mga yun sa paanan ng bundok. Kasama ko ang matalik kong kaibigan na si Ramon. Bandang 4:00 na ng hapon nang matagpuan namin ang mga kalabaw. Habang pauwi na kami, napansin naming tila biglang tumahimik ang buong paligid. Walang huni ng mga kuliglig, walang huni ng mga ibon. Kahit ang hangin ay tila huminto. Biglang tumigil ang 2 kalabaw. Ayaw nang umusad sa paglakad. Kahit anong hampas namin sa kanila, nakatitig lamang sila sa isang malaking puno ng balete. Doon namin siya unang nakita. May isang matandang babae na nakaupo sa ilalim ng puno. Mahaba ang buhok, nakasuot ng kupas na puting saya. Nakaharap sa amin ngunit hindi namin makita ang kanyang muka dahil nakayuko siya. Akala namin inapagod lamang siyang maglakad. Kaya lumapit si Ramon. Lola, ayos lang po ba kayo? Hindi siya sumagot. Makalipas ang ilang segundo, dahan-dahan niyang itinaas ang kanyang ulo. Hindi ko makakalimutan ang nakita ko. Napakalaki ng kanyang mga mata. Halos wala yung puti. Mapula ang buong paligid nito. Ngumiti siya. Hindi normal ang kanyang pagkakangiti. Napakahaba ng pagkakabuka ng kanyang bibig. Parang umaabot hanggang tenga niya. Nanginig si Ramon. Hinila ko siya at sabay kaming tumakbo. Habang pababa kami ng bundok, may narinig kaming boses. Mahinang mahina. Huwag kayong lilingon. Huwag kayong lilingon. Hindi namin alam kung sino ang nagsalita. Ngunit sa sobrang takot, lalo naming binilisan ang takbo. Pagdating namin sa baryo, halos hindi kami makapagsalita. Nang ikwento namin ang aming mga nakita, biglang namutla ang aking lolo. Tumayo siya at isinara ang lahat ng bintana. Pagkatapos, ay sinabi niya ang isang bagay na hanggang ngayon ay hindi ko pa rin makalimutan. Hindi na kayo dapat bumalik doon. Hindi matandang babae ang nakita ninyo. Aswang yun. Ayon sa kwento ng mga matatanda, dekada na raw naninirahan ng nilalang na yun sa bundok na yun. Hindi raw ito basta pumapatay. Namimili raw ito ng susunod na babalikan.
Kumbaga, dapat ay makita ka muna niya at palilipasin ng ilang araw bago ka kainin. 3 gabi ang lumipas. Nagkaroon ng mataas na lagnat si Ramon. Kahit anong gamot ang ibigay ng albularyo, hindi bumababa ang kanyang lagnat. Paulit-ulit niyang sinasabi habang natutulog na nandyan na naman daw siya. Nakaupo raw sa bubong ang isang nilalang. Noong ika-4 na gabi, nagbantay ang buong pamilya nila. Bandang 12:00 ng hating gabi, nagsimulang mag-ingay ang mga aso. Umiiyak sila. Sunod namang nagwala ang mga manok sa kulungan. Narinig ng ama ni Ramon ang mabibigat na yabag sa bubong na yari lamang sa pawid. Parang may malaking hayop na naglalakad doon. Maya-maya ay may kumalabog. Kasunod nun, ang isang mahabang ungol na hindi maipaliwanag kung galing ba sa tao o sa hayop. Hindi sila nangahas lumabas. Magdamag silang nagdasal. Pagsikat ng araw, nakita nilang may malalaking bakas ng paa sa bubong. Hindi yon paa ng tao. Hindi rin paa ng aso o baka. Paano naman makakakyat ang hayop doon, di ba? 3 araw pa ang lumipas, biglang gumaling si Ramon. Ngunit mula noon, hindi na siya muling nagsalita tungkol sa nangyari. Makalipas ang ilang buwan, lumipat sila ng tirahan. Ako naman ay nanatili sa baryo hanggang sa magpasyang magtrabaho sa Maynila. Lumipas ang maraming taon. Noong 2022, bumalik ako sa Masbate upang dalawin ang puntod ng aking ama. Napag-alaman kong wala na ang dati naming baryo. Unti-unti na pala itong iniwan ng mga tao. Tinanong ko ang isang matandang residente kung bakit. Tahimik lang siya na tumingin sa bundok. Pagkatapos ay kanyang sinabi na hindi naman daw umalis ang mga tao doon dahil sa kahirapan. Ang totoo daw niyan ay may mga gabi raw na may naririnig na yabag sa mga bubong ng mga residente roon. At may matandang babaeng nakikitang naglalakad sa paanan ng bundok kapag walang buwan. Hindi na ako nagtanong pa. Habang papauwi ako, napansin kong may isang matandang babae na nakatayo sa ilalim ng isang malaking puno sa gilid ng daan. Nang lingunin ko siya sa salamin ng aking sasakyan, bigla na lang siyang naglaho. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung totoo bang aswang ang nakita namin noong 1984. Pero isang bagay ang sigurado, hindi na ako muling aakyat sa bundok balud. At kung sakaling mapadpad kayo sa isang liblib na baryo sa Masbate at sabihin ng matatanda na umuwi bago lumubog ang araw, nawa ay makinig kayo. Dahil may mga babalang hindi gawa-gawa lamang. May ilan na ginawa mula sa karanasang ayaw ng maulit ng mga nakaligtas. Maraming salamat po, Sir Captain Kokak. Nawa ay pagpalain po kayo ng may kapal.